Hello, Toy. Anong pangalan mo? Ikaw si Ramil. Anong ginagawa mo? Ha? Anong ginagawa mo? Anong ginigibo mo? Anong pigigibo mo? Nagdodrawing ka? Ha? Ha? Sakit ang tiyan. Masakit. Bakit masakit ang tiyan mo? Anong kinain mo? Magandang araw po mga kalingap, mga kayakap. Andito ako ngayon sa lugar kung saan may nadaanan akong isang bahay na may mga nakapatong na na gulong ng sasakyan. Tingnan natin tong lugar na to. Ayan, bulubundukin tong lugar na to. Ayan, may ano sila. Ayan, may mga tanim naman. Alamin natin yung kwento ng pamilyang ito, kung ano yung kalagayan nila sa buhay, o ano yung mga pangkabuhay nila o mga pinagkukunan ng kanilang ikinabubuhay. Ayan, malapit na tayo doon sa lugar kung saan ay may mga tanim din. Ito may mais, may saging, ayan, may natong gabi. Ayan, may mga halaman din. Ayan, andyan si ha? Ay, nagsa kabilang bahay na? Hindi, nasa anak ko pumunta. May anak ka pa? Ito, anak mo rin? Unang araw pa lang binahanapin. Pasok po kayo. Ay, ako, gusto ko nasa labas lang ako. Grabe. Anong balita? Parang bublayan na maray. Ano? Wala, mala. Anong ginigibo mo lang ngayon? Anong ginagawa mo lang ngayon? Wala, ito lang sa bahay. Nag-asikaso lang yun. Ayan, ito ako. Ay, ito, apo mo. May bigas pa kayo? Eh naku, kuya naman. Ito, tanong mo kung may bigas. Ay, wala naman sa inyo. Hindi nga, sa totoo. Wala talaga. Maghihiram pa nga. Hiram. Dami yung tanim, Kapit bahay. Marami kayong tanim. Hindi na pa naman kuya. Hindi pa naligusan. Meron kayong 4 fingers. May 5 fingers. Ayun, ang dami. Ito mga kalingap, yung mga tanim nila. Ito yung kung tawagin ay parang bahay kubo. Sa paligid maraming pananim. Ayun, kailan pupunta rito si Hello, Toy. Anong pangalan mo? Ramil. Ikaw si Ramil. Anong ginagawa mo? Ha? Anong ginagawa mo? Anong ginigibo mo? Anong pigigibo mo? Nagdodrawing ka? Ha? Ha? Sakit ang tiyan. Masakit. Bakit masakit ang tiyan mo? Anong kinain mo? Ha? Anong kinain? Kumain ka na? Nagkakanay ka? Ha? Anong kinakan mo? Jollibee? Jollibee. Gusto mo ng Jollibee? Ha? Gusto mo ng Jollibee? Pagbalik ko dito, bibilang kitang Jollibee. Gusto mo? Ha? Ramil? Ang pangalan mo, Ramil. Anong gusto mo? Maging artista? Ha? Lagi na dito. Nasaan ko mo? Ito na yung pinaka pinaka-anghel mo. Kasama. Yung isa, anak mo rin yun? Ba't nagtago? Kasi may kuryente kayo dito? Wala? alam mo naman kuya, tingnan mo na ang bahay ko. Wala. Pwede mapasok yung loob nyo? Sige. Pinasok kayo, no? Sige, pasok. Okay. Dito lang ako, Huwag ka nang mahaya kuya. Kasi bahay ko nakita mo na. Ito may sila, may solar sila ito.
Ito yung tinatawag na sira daw. Ay, paano maging sira to? Ang sira bagay ano yung natadakop sa dagat. Sira. Daga. Ito, oh wow, maganda yung ano. Maganda yung lokasyon. Malinis mga kalingap. Malinis yung bahay nila. Kahit ganito yung pamumuhay, talaga malinis yung ano. Hindi yung iba, hindi yung pag ibang napupunta natin ano. Malinis si ate. Kahit maliit, 'di ba? Yan ang pamamana mo sa ano, talagang napakalinis talaga. Mga kalingap. Tama. Hanggang sa lamisa. Ito, sinaunang hindi na to gumagana. Paano yung ginagawang Alam na. Ha? Gasira lang. Gasirang ilaw nyo ngayon. Ano yan? Baterya. Saan? Ano rechargeable yan? Oo. Ito. Nasa-charge yan, di? Hindi. Baterya lang. Paano nga pailawin mo nga? Dito. Ayun. Ayun sa amin. Ginagamit namin. Ganyan. Mahina na. Mahina nga. Di pa ano? May liwanag pa naman. Wala na. Oo. Mahina. Yun yan. Oo. Yan ang pinagtsatsagaan nyo ngayon. Yun po. Sino gumawa niya? Si Ago mo? Tama mo? Wala naman kasi. Ano rin siya, malikot din yung kanyang kaisipan ano. Ito hindi man tumutulo to, tumutulo na. Ako po. Ito mga kalingap yung hindi naman nakagawa ng Oo. bahay kasi mahina na eh. Ito nakakabilib mga kalingap, kahit ganito yung ano nila, napakalinis. No? Marami mga tanim. Ito meron silang tanim na kamuti. Ayun no. May mga ayun no. Maraming tanim. May mga halaman no. Ayun no. Masipag sila kaso yung sipag nila parang nababaliwala lang din. Ayan. May rose. Itong rose na to kung bibenta mo sa ano to 100 pesos na to, yung may bulaklak. Ano? Yung ano bagay isang puno, 100 pesos na yan. Dito wala, pero sa marami yan. Ito mga kalachuchi. Kalachuchi. Ayun, mga dilaw na na bulaklak. May rose, pink rose. Ayan Marami, may sampagita. Meron pang garden dito, ito. May may pangalan dito. Pangalan ng anong pangalan ng halaman? Kurakding. Yan. Kurakding. Ayun, dami. Ito, magandang halaman to. Hindi man bahay namin to. Ha? Ito lupa namin, nakikitira lang po kami. Nakikitira lang kayo? Kaninong lupa to? Yan sa Alores. Alores. Ito itong sili to, mahal na mahal to. 1,000 kilo nito dun sa sa Naga. 1,000 pa bang kilo ngayon? Parang din may mga tanim silang tubuhan kalingap. Ito. Talagang andito yung kayamanan pero hindi lang nabibigyan ng atensyon. Ay may tubuhan sila. Alam mo mga kalingap, yung mga tubuhan, ayun yung ginagawang asukal. Ayun daw ko. Magandang tubo ng tubuhan dito. Ayun in demand ang tubo ngayon. Kaso hindi lang talaga nabibigyan ng atensyon. Ito may yung mga plantitos diyan. Ito may bagong may bulaklak. Ayan ganda. Ayan. Mister mo? Sa kabilang bahay, ito naman sa isa kong anak nagpunta doon. Ay parang naghahanap buhay din. Hindi naman. Ay ito mga anak mo mga nag-aral na yan? Graduate na? Ito. Sino to? Ikaw to? Ito. Ikaw to? Ito yung maliit pa ito si kuya? Si Arnold po. Arnold po. Tinik yung mga pangalan Ayan.
Ayan mga guys, yung mga ano. Ayan. Ang linis, ang ganda. Sana kaya bahay ko. Mm. Sana maano yung bubong makalipat. Mm. Ano, pag nagkaano tayo, sponsor, papalitan natin ng ano yan, ng ano ang tawag dun? Sawali. Sawali to? Hindi, ate yan. Ah, Rinara. Nara? Rinara lang ko eh. Ito, so, papalitan natin ng ano, Yan. ng tiklad. Ano, maganda-ganda pang tiklad. Ito, Or ano, pawid. Ilang taon na kayo dito, Nay? matagal na kami dito. Ah, Pero 10 taon na kami. 10 taon. Bago-bago pa. Dito na halos lumaki to, si ano? Anak mo? Dito na halos lumaki. Ganun. Ito alaga mong pusa. Ngayon. May ano, may dala kong ano, kunting ayuda. Ano? Dati baga ang dala ko dito ano yung anong ginawa niyo doon sa pagi na yun? may dalang ulam, walang doon na nanghirap. Nanghirap pa rin kayo? Ang bigas? Ano yung ano, niluto niyo doon? Ginataan ko. Ginataan niyo? Ganun. Ano ang pangalan niyo, Nay? Si ay kuya ang pangalan niyo? Ha? Reynaldo. Yes, si Reynaldo. Apakasabi na lang dumaan kami dito si Kalampitus TV ano. Meron kaming kunting ano, pasensya niyo na yan. Salamat. Bilib ako sa iyo, Nay, kasi ano, ang linis sa paligid niyo. Oo, hindi ka burara. Ayoko kasi kuya na ang bahay ko ganito lang talakit. Ayoko nang marumi kasi. Oo, ang linis, guys. Oo. Napakaganda. Kumbaga pag tumira ka dito, matulog ka dito, makakatulog ka na maayos eh. Ano? Sige, Nay, salamat. Salamat. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damianay napapainda. Kalingap, Kalingap dance, dance. Kalingap, Kalingap, Kalingap dance, dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Bas Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rap Matubang.